Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Surprise mo, deliver ko ay magtutungo ngayon sa Barangay San Fernandoan, Puso Rubio, Pangasinan para maghatid ng panibagong saya, panibagong sorpresa sa pamamagitan ng surprise mo, deliver ko. Ating susurpresahin si Ma'am Delia Lilia Bermudez na nagsiselebrate ng kanyang ika-60th birthday at ang nagpasurpresa sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang kapatid na si Ma'am Mila Palakay Hugo all the way from Hong Kong. So samahan niyo kami at ating tunghayan kung ano kanyang magiging reaksyon sa pasurpresa ng kanyang kapatid. Isa lang sabihin ko sa inyo, arat na! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Sino po si Nanay Delia? Ay, A few moments later. Mag-60 na po kayo, diba? Ngayon po, tatanong po namin kung willing na po kayong magpa-vaccine po. Vaccine po nung ano na. Hindi pa po. Bakit po kayo natatakot? Huwag po kayong matakot. Protection nyo po yun eh. Pag-iisipan nyo pa po. So ilalagay na lang po natin sa logbook na hindi pa po kayo ready. Ayan po ba? Nag-register na po ako ano, para po sa mga ID namin sa inyo. Kasi sino po sa inyong naka-enjik na po? Naka-enjik na si Mama. Ate, halika rito para para maanohan si nanay. Ate, anong naramdaman mo nung na-enjikan ka? Wala po. Wala po kayong naramdaman, wala pong ibang side effect sa inyo. Kasi si nanay daw natatakot daw po siya. Walang Mami! yun, may interview bago ma-enjik. Opo. Mami, halika po rito. Mami, ikaw po, nung na-enjikan ka po, ano pong naramdaman mo? Wala po. Wala po daw side effect sa inyo, hindi po kayo nahilo, hindi po kayo nag-rashes. Mami, ayan, dalawa na sa amiga mo, nagsabi na safe po ang magpabakuna. Batang dirabi ka na ito. Mami, baka sa bala dyan ngayon Number one, Mami, ano ang dahilan mo? Baka kasi yung nararamdaman ko yung magkakasakit. Ano, kung meron po ba kayong sakit? Meron po ba kayong sakit sa puso? Wala naman yung isang sinasakit ko. Kasi sa pero ano, yung hindi ko dati yung bones sa bones nung pinigil ko doon nakagipid ko yung
Dapat kasi monthly. Kaya sabi sa edad po natin na ganito, hindi ganyan po dapat tuloy-tuloy. Lalo na po para sa Sabi ko dapat, sabi ko kasi nung kinigil. ay dapat po finish mo. Meron naman po tayong mga nabibili sa ano, sa mga hospital. Ayun po sinabi ko sa inyo, European po. Yun lang po ang maintenance. Pero tinigil ko na. Kailan po kayo huling nag? 2019. Hindi nyo na po sinundan. Binabalak ko po after 6 Kasi sabi ko, gising ko yung birthday ko, wala akong Kamalokasyon kayo rito. Pero pakisabihan ko yun na isipan natin na social distancing po ha. So, ano po, may bibigyan na lang po kami sa inyong vitamins para po may continue yung sinasabi ng mga natin. Ano ka man ito? Besides mas makay para pa. Wala sila. Pumunta pa ako rito pasayahin kayo, hindi po para paiyakin ha. Kaya kasi sa Ano pa muna si Mama? Kailangan pa muna si Mami. Bane, masisira yung ano niya. Masisira yung... A few moments later. Huwag kang iiyak ha! Sabay tarsali ka muna, ate. Doon muna tayo sa loob. Muna, dito muna tayo. Nakaganyan take ko no. Tapos pa lang, sinanay. Alala yung mga tibay, doon sumalangit po to. Tears of joy. Ayun. Next one, yung mga kapatid ni nanay. Asan po mga kapatid ni nanay? Pinsan. Ay, pinsan na ka na. Mga pinsan. Sino kayo? May kayo nakit din. Smile. Ayan. Next one po, mga auntie daw. Next one, mga pamangkin. O mga anak. O mga anak muna. Next one, asawa. Asan po si... Asawa, nakalimutan niyo yung asawa niya. Ayan. Ayan. O, sino pa po? Samahan mo sila, kuya. Oo. O, sige, sila mo. Oo, kasi samahan mo na lang kasi tapusin na. Ayan. Next one po. Kayo pong tatlo. Ayan. Sino pa po? Mga bisita, mga kaibigan, mga friends or mga kasumba. Yung iba po dito sa kabila.
Ayan. O, sino pa po? Sino pa? Sino pang mag-join? Wala na po, wala na. Sige, pasok muna natin yung mga handa ni Ma'am Delia. Then itutuloy po natin ang program natin. Ano po? A few moments later. Yung lahat, welcome sa 60th birthday ni Mama Delia. Yan. So, magandang hapon po sa inyong lahat. So, syempre hindi mabubuo tong birthday celebration na to kung wala tayong singing of the birthday song and syempre blowing of the candle. So, may I request to sa lahat po ng mga bisita na pwedeng tumayo sa especially yung family ni Mama Del, Kuya, at saka si anak. Samahan niyo po si Mama Del doon sa harap. Sir, yan. Okay. Kantahan muna natin si Mama Del ang happy birthday ha. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan Mama Del, before you blow the candle, may ka-wish muna. Wait. Sige, lahat yan Mama Del, may ka-wish. Ayan, palakpakan naman natin si Mama Del. So, before ko ibigay yung mga ibang surprise at ibang message para kay Mama Del, syempre, sir, birthday message muna para kay Mama Del. Mama, happy birthday. At namayo na ang 60 ka. 16 I love you. Birthday kiss na, sir. Ayan, pwede ng kiss. Ikaw naman, Kuya, birthday message para kay Mama. Ma, happy 60th birthday. And wish ko lang good health. And yeah, mahal na mahal ka namin. Happy birthday. Thank you po. Sige, pwede na po kayong lumayas dyan. Pagkatapos ng ginawa, pinalayas eh. Ayan. So, meron pa akong listahan dito ng mga magbibigay ng birthday message para kay Mama Del. So, unahin natin si Ate Levy. Levy kasi ang nakalagay dito eh. My fault. Wish ko anak, happy birthday. Ay kumata. Tuloy-tuloy ti hanggang uling ako. Uling ang ladlad ningit. Happy birthday anak. Then next one is si Ate Mila. Wala. Wala siyang nasend na message. Baka nandoon. Yung sa'yo ate, ikaw ang nakanext sa listahan. Manang, happy birthday. Happy 60th birthday, Manang. Tatay lang ko ma. Adupay na selebrasyon ti kastoy na kinanayon. Tano, hanggang nga kinanayon nga stress, hanggang nga kinanayon nga malungkot. Diba? Ilang happy birthday, Manang. Si Ate Magdalena. Happy birthday, Kuya. Tapay lang kumata ni Apo Diyos. Ikan nagati. Nasaya at nga birthday. Tik ba dito? Ang ka ma-stress. Nainit eh. Ang nanayon nga salon at happy birthday. Okay, sige. So, ako na dito. Mama Del, medyo marami-rami ito.
Matatapos tayo bukas. Sa dami ng nagmamahal sa'yo. Opo, syempre. Have a wonderful 60th birthday sa pinagmamanahan ko ng kagandahan. Charot. At sa height rin pala. I send all my love to you as celebrate your 60th birthday. May more of your dreams come true. Manang salamat sa lahat ng tulong nyo sa akin. Kung wala kayo, wala rin ako siguro ngayon sa kinatatayuan ko. Lalong-lalo na kay Nanay Francine at Tatay Toriano. Sana kahit wala na sila, open pa rin ang pintuan ninyo para sa akin. We love you, Manang. Enjoy your day. God bless. Love, Ading Maricar and family. Ayan. So, message mo kay Ate Maricar, ma'am. Ading Maricar, thank you so much. Yung mensahe kanya nakaka-touch. Lalo, ang naura ni Nanay, daily birthday. Pang 13 days na pelain na naaman ni Nanay. Pagkawisin natin nag-provide nga iti regalo na dati lechon. Wala naman na umuray. Thank you, Ading. Kanya yung pamilya, iti support you. God bless. Yan. Another one. Happy birthday, Manang Delia, from your cousin, Ading Rene Nesperos. Happy and blessed birthday, Ading Delia. Enjoy your day. From your loving insan, Manang Linda Nesperos Villanueva. Happy birthday, Manang Delia, from Chinito Alvin Padawan. Happy birthday, Manang Delia. More birthdays to come. God bless from your loving cousin, Gigi Padawan Reyes. Happy 60th birthday, Ninang Ate Delia. Enjoy your day. God bless from your loving cousin, Lovely Padawan David. Happy 60th birthday, Insan Delia. More birthdays and blessings come your way. God bless from your cousin, Manang Sabina Ebing. Happy birthday, Manang Delia Bermudez. Enjoy your day. God bless. Greetings coming from cousin Jong Padawan. Happy 60th, my beloved, beautiful Manang Delia. God bless you, more birthdays to come. Enjoy your special day, Manang. Stay safe and healthy. We love you and we miss you. Greetings from your loving Ading Insan, Julie Balseta Ronquillo and family. Happy 60th birthday to my sweet loving mama. I love you so much. Stay safe and healthy. From your loving son, Roldan Robert Bermudez. Ayan. So, atong dalawang itong magkasunod na to, Ate Delia, sila po yung mga naging kasangkapan ng mga nasa abroad para makarating sa amin at maipahatid sa iyo itong sorpresa para sa iyo. Ayan. So, ito yung isa. Happy 60th birthday, Ate Delia. Dahil espesyal ang araw na to para sa iyo, hindi pwedeng palampasin. Kaya pinaabot ko sa iyo ang aking matamis na pagbati kasi boring naman. Mahal na ate ko kung walang celebration. Kahit sinabi mo na hindi ka mag-celebrate ng 60th birthday, celebrate natin yan kahit kasalukuyan pa tayong nagluluksa sa pagkawala ng ating butihing Nanay Francine. At dahil na rin sa kagustuhan ni Nanay na mag-celebrate ka noong siya ay nabubuhay pa, ituloy natin para masaya siya at syempre para masaya ka. We've been through a lot of change recently, alam mo na yon. Ikaw ang andyan na laging maaasahan at matatakbuhan sa mga bagay-bagay na dapat sana tayo ay nagtutulungan at nagdadamayan sa mga pinagdadaanan natin. Pero dahil nasa malayo kami ng kapatid mo na si Freddy, nais kong malaman mo na lubos kaming nagpapasalamat dahil may ate kaming katulad mo kasi nagagawa mong mag-isa ang lahat. Nagpapasalamat ako sa pagmamahal, pangunawa at pag-asikaso mo kay Nanay nung siya ay nabubuhay pa. Ate, sana huwag kang magagalit sa ginawa naming sorpresa sa'yo. Minsan lang namang dumaan sa atin ang 60th na kaarawan mo. Sana napasaya ka namin sa munting sorpresa. Wala na akong hihilingin pa kundi ang bigyan ka pa ng ating Panginoong Diyos ng mahabang buhay. Palakasin ka pa nawa sa araw-araw, maging matatag, masaya at matagumpay sa buhay. Maraming salamat ate ko. Again, happy 60th birthday. Praying over all in heaven. I miss you. I love you, Manang ko. P.S. Miss ko kayong lahat na nandiyan dyan ngayon na nakiselebrate sa birthday ni Manang Delia. Nagmamahal mong kapatid, Mila. Ayan. So, bago mo ibigay yung mensahe mo ate, meron pa akong isa na lang.
Dear Manang Delia, maligayang ika-6 na pong kaarawan sa pinakamabait, pinaka-espesyal na tao sa aming buhay. Manang, wala man kaming espesyal na regalo sa iyong kaarawan. Ang tanging hiling lang namin sa iyo naway maging masaya ka, naway maging matatag ka pa sa pagharap sa mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay. Alam namin na lubhang napakasakit ng biglaang pagpanaw ni Auntie, ang napakabait na nanay ng lahat, Auntie Francine. Ganon pa man sa kabila ng lahat, batid namin sa napakaswerte niyang magulang dahil nagkaroon siya ng mga anak, hindi lang isang anak na responsible at mabait, kundi 3 mababait at responsabling anak, Manang Mila at Manong Freddy. We salute you guys kasi di nyo pinabayaan at talagang sa kahit kahuli-huli ang hininga ni Auntie ay pinaglaban nyo siya. Saan man siya naroon ngayon, we hope that she's in God's hands. Naway patuloy ka pang pagpalain ng ating Panginoong Ama na nasa langit, naway mabigyan ka pa ng maraming birthday celebration na to. Muli maligayang kaarawan Manang Delia, pagbati mula sa iyong nagmamahal na mga pinsan, Connie, Arlene, Milet, Lenlen, Mylene, Onyok, and Kailin. Ayan, so meron pa pong regalo ate. Amin na muna yung bulaklak mo. Pakibalik sa sasakyan. Hindi po, joke lang yun ate. Joke lang yun. Hindi ko yan iuwi. Tingin niya sa akin. Sabi niya, bakit iuwi? Yung chocolate lang na, masaya na ako. Sa'yo na yung pera. Ito po, Mami Dela, yan. Pilain mo yan. Ito, yan. Ito, buksan mo. Ayun. So, may pera po yan sa loob. Yan po nagaling kila Ate Mylene and family. Okay. Another birthday gift surprise. Yung van, Adam. Yung sasakyan daw, Mamila. Iwanan na natin dito. Ayan. Mabawasan na yung iyak. Ayun ba hinihiling mo ate? Sige, malay mo. Urong ka dun, te. Urong ka dyan. Ayan, so, eto ate, pakihila. Pagbilang kong 3. Teka, lalayo ako, baka sumabog eh. Sige po, pakihila. 1, 2, 3, go! Ayan, pakihila. Mahaba yan, Ate Del. Pakihila yan. Dapat may upuan dito. Pag wala hanapin yung upuan, Ate Del. Ayan, basta hilain mo na lang ng hilain. Ayan, sige pa. Ayan, kantahan naman natin habang hinihila niya. Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. Happy birthday, Ma'am Del. Ayan. So, hihingin ko muna yung message mo para sa mga nagpa-surprise para sa'yo. Pakilagay pa sa bag ko, ate. Hello? Ading Mila, thank you so much ay pinang-surprise ang namin. Naiyak na. Kas damat kinyayo amin nga kakalinsin ko. Masaya at pero ang urang nga ni nanay ko. Naawan dito nga support you. Kunin mo daw yung lighter. Kaan nga nalayunan itiragsak ko. Nanang runat, thank you Lord. Tanawang ka, Panginoon. Awan dito nga na isilbi iti 60th birthday. Alam mo sila mama mo ba? Once again, mga kasin ko, thank you. Salamat sa ulitin. Yan kanyayo amin dito, sana mabusog kayong lahat na gahuti handa.
So, in behalf of Surprise Mo Deliver ko by Miss Maylene Panabay, Ate Del, we wish you all the best. Happy birthday. Enjoy mo lang tong araw na to, magsaya ka. Although yun nga sabi nga nila, sabi mo nga may kulang. Pero alam naman natin na nandoon na siya sa piling ni Lord na wala nang sakit at wala nang anumang karamdaman. Yun na lang po ang isipin natin. Kaya sabi nila, una-unahan lang yan. So, lahat tayo papunta doon. Dahil sa pandemic na to, sa lahat po sa inyo na nandirito, ingat-ingat po tayo. Ano po? Ayan, so happy birthday ulit, Ate Del. We wish you all the best. And sana hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Ano po? Yes. Hindi pa ito yung huli. Sure ako masusundan pa yan. Nang maraming. Yes, of course pa syempre. Ayun po, happy birthday. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise Mo Deliver ko by Miss Maylene Palabay. Para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang po nating tandaan. Keep safe everyone. Every gising is a blessing. Bye! God bless. Salamat po sa inyo. Hindi dyan, bakit? Bakit sa balyang ka no? Sa balyang. Urain niya laktan. Nagkakalatang. Sikita natin. Yan. Pinatakumit na lang. Malinir niya sa karoon na makikita. Bigsakat ta kuya! Tapos tigaro ka pa nagbibirdiyan, talagang dyan makapakampan. Praktisak pa, naman ako birthday ka maminsan. Special request mo, Gairot kuya si pagbigyan mo latta na. Hindi, impromise na kanya. Oo, i-promise mo pa gayam. Wala ba kayong mga kamay naman? Siyempre, palakpakan naman natin sila. Thank you. Thank you po sir sa sa harana. Ayan. Free na mismo daw yun sir. Ayan. O, isa pa daw sir, happy birthday naman. Happy birthday. Ayan. Hindi po, gitarahin mo. Pa. Sorry. Extend na lang. Paano ba yan, te? Hindi na naman daw niya alam. Ito naman yung salangan na Ay, birthday ka. dumaminsan doon. 60. Ito no 61 mo ka nun to ate. Praktisa na pa, damay sa tawod na praktisa na. Thank you. Ayan. So thank you po sa inyo. Maraming salamat po. Ayan, and then isang sigaw ng happy birthday surprise in 1, 2, 3, go! Ayun na may surprise. Ulit, isa. Happy birthday surprise in 1, 2, 3, go! Ayan, thank you so much.